airport, kundi sa isang bypass road sa bayan ng Lawak, Pangasinan, lumapag ang eroplanong ito. Ang eroplanong yan ay ang USC-146 aircraft ng US Special Operations Forces. Ang senaryong yan, parte ng isinagawang Aircraft Highway Landing Exercise o ALC na kabilang sa pagsasanay na isinasagawa ng Armed Forces of the Philippines. Nasaksiyang mismo yan ni Department of National Defense Secretary Gibo C. Teodoro Jr. na anyay kauna-unahang highway landing exercise sa bansa. Nakikita natin nangyayari ito sa maraming bansa, kalye ang ginagamit. Hindi lang naman pang kotse, kung pwede naman pang eroplano, bakit hindi? Ang pagsasanay, malaking hakbang sa pagpapaigting ng humanitarian assistance at disaster response mission ng bansa. Wala raw dapat ikabahala ang publiko rito. Pag naging successful to, magsasanay palalo at gagamitin natin din modelo kung saan pwede sa ibang bansa, ay sa ibang mga lugar sa Pilipinas. Tapos titignan din natin ang eroplano kung kakayanin ng ating mga eroplano. Kasi itong gagamitin ngayon, mas maliit doon sa ginagamit natin. So kung kakayanin ng ating mga eroplano na gawin ito. Ang Alternative Landing Zone Highway Landing Operation ay isang uri ng pagsasanay ng Armed Forces of the Philippines kasama ang US Special Operations Forces sakaling kailanganin ng emergency landing ng mga sasakyang panghimpapawid sa panahon ng sakuna. Jose Robert Inventor, RNG News.